Good morning mga idol. Oh. Pagkatapos sumamba, oh, punta kami dito sa Handaan Katutubo, Aguilar, Mapita, Aguilar. Oh. Ayan, mga minun. Sister and brother. Sister and brother. Ayan, paket kami. Good morning, good morning. Brother and sister, kailan ang bautismo nyo, brother and sister? April. Ayun, 4th week. malapit na. Pagkatapos po naming sumamba sa lokal ng Aguilar, nandito po kami sa Mapit. Ang ganda dito. Mount Katutubo. Ano? Mount Katutubo. Diba, mag-almusal po kami. Tignan niyo po yung menu. So, ang minuto. Santo. Minuto. Ito ng bagyo. Oh, ayan. Pili kayo pre. Siya lay bala. Wala dyan may full spot, oh. Wala dyan po. Ang taas oh. Good morning, good morning. Napilaan nyo pre? Napilaan nyo? Ayos ah. Ang paano, nabanding tayo king cabin. Nabanding tayo. Dyan, may ginagawa sila dyan. Ginagawa sila dyan.